So hi mga idol, it's me again, Boy Gala. Pasensya na sa mukha ko hindi pa kasi ako masyadong gumaling. May lagnat pa kasi ako. Ngayon sa video na to ay gagala tayo. Susundin natin tong paa natin kung saan niya gusto gumala. Tara, samahan niyo ako. So mga idol, Boy Gala tayo, lagnat lang yan. Kahit anong pakiramdam, gagala pa rin tayo. Kung saan gusto ng paa natin, doon tayo. So, may bahay ng kagang na naman idol. Marami talagang bahay dito ng kagang mga idol. Ito. Oh. Ang hirap huminga. May ubo at sipon pa kasi ako. Pagawaan ng uling mga idol. Dito gumagawa ng uling. Diyan natutulog yung nagtatrabaho. Gumawa sila ng kubo. Tara mga idol. Gala tayo. Grabe. Excuse me. Sana suportahan niyo ko mga idol. Comment kayo mga idol kung ano. Kung gusto niyo lagyan ng trap yung bahay ng kagang, gagawan ko 'yan. Gagawa ko ng pang trap para makita niyo. So, nasa daan mga idol, yung kagang, bahay ng kagang. Bagong gawa. Bagong gawa pa na bahay. So, try natin pumasok dyan idol. Dyan. Pasok tayo dyan. Sana walang ahas. Okay natin dyan idol. Oh. Sana walang ahas mga idol. Delikado yung tinatapakan ko mga idol. Parang may ahas. Tignan nyo. Kung may ahas dito mga idol. Para tayong ano, sports car tumakbo. Ang laki ng bahay ng kagang idol. Tignan nyo. Malaki ito idol. Comment kayo mga idol kung gusto nyo gawan ko to ng trap para makita nyo. Para makita nyo kung anong laman nito sa hindi pa nakakaalam. Comment kayo kung gusto nyo gawan ko to ng trap. Wala, daanan mga idol. Anak ko dadaan. Nihingal pa ko mga idol. Sabihin mo na parang may ahas dito ata idol. Ang sukal ang mga idol. Sarap gumala ng ano, tahimik mga idol no. Sarap gumala ng tahimik kaya pinili ko mag-vlog sa mga masukal na gubat kasi ang tahimik. Mga huni lang ng ibon ng maririnig mo, mga magagandang hangin. Kaya sana mga idol
Suportahan niyo ko hanggang dulo. Gagawin ko ang lahat. Mapasaya ko lang kayo. At para magsabay-sabay tayong gumala. Huh. Hirap ng daan mga idol. Pahinga muna tayo mga idol. Hinihingal ako mga idol. Wala kasi akong tubig dala. Sama talaga ng pakiramdam ko. Ang sama talaga ng pakiramdam ko mga idol. Ngayon idol, nasa ano ako, lalim ng mga puno na maliit. Oh. Sobrang ganda dito, dito magpahinga. Tahimik. Pasensya na mga idol hinihingal talaga ako. Wala kasi akong tubig na dala. Kahit masukal mga idol, ang ganda pa rin dito. Oh. Grabe. Sarap ng ganito mga idol. Sarap ng pakiramdam pag tahimik ng lugar. Oh. Nasa gitna ako ng gubat mga idol. Yan. Grabe ang sukal. Kaya mga idol, dito lang muna. Sana suportahan niyo ko hanggang dulo. Babawi ako. Sobrang sama talaga ng pakiramdam ko ngayon. Salamat mga idol sa sumusuporta. God bless all. Thank you.